Morning, everyone. Today is Saturday morning and nagluluto lang kami ng breakfast na tuyo that was sponsored by Angelo and family. Pero sa labas namin niluluto yung tuyo kasi mabaho sa loob. Tapos, since maliit lang yung space namin dito, magsistick yung amoy. Kaya, nandito siya. Ayan siya. Niluluto namin siya sa air fryer sa labas. Yes. Nagbibigsa tayo, guys. So, kung ngayon yung heat tech ko na pants kasi malamig sa loob. So, nag-heat tech tayo. Ito, mga ayusin pa natin yan. Mga bagong laba to. Yung iba na na-keep ko na, naayos ko na. Ito na lang. At saka yung mga underwear namin. Pero kailangan namin umalis. Siguro mamaya na lang. Yeah. Mag-ano na rin kami ngayon, mag-groceries. Tignan natin yung fridge. So, ito menudo to na siguro ulam pa rin namin hanggang bukas. And then, wala na kami mga vegetables. Pero hindi pa namin alam ang aming iuulam. Siguro ito yung problema sa malalakihan na na kalabasa. Hindi na uubos. Tapos, ayun, nasa-stock lang siya dyan. And then, meats namin. Dami pa. May pork. May chicken pa. Pork, maraming pork. So, puro something na pork. Sinigang, probably. Sinigang. And pork chop. Yan. Sinigang and pork chop. Tapos, ito, wala na rin naman. Yun, sa taas, hindi talaga namin nahahawakan yung mga yan, yung mga chips. Hindi kami mahilig sa chips. Tapos, ito yung mahilig kami sa instant noodles. Tapos, may binigay din sa amin si Angelo na sweet and spicy tuyo. Try namin to tomorrow for breakfast. Oh, okay. So, we need we need eggs kasi wala nang eggs. Okay. So, yun ang ating i-grocery. Saan sikat? Ano? Malamig ngayon, guys. Yeah, sobrang lamig ngayon. Nag-wet snow kanina. Sabi ni Kim, expected daw na... Sorry, may bra kami. Kaya diba naglaba kami. So, baka panghuling na to, hirit ng winter. Pero sabi nila, it's gonna be wet and not warm spring. So, ewan namin. Yeah. Malamig nga ngayon. Lamig. Pero magko-crocs lang ako para madali ang So, yeah. Grocery muna kami. And, Ay, nag-iisip ako na mag-crocs. Kaya ako na ganito. mag-crocs ka na lang. Ah? Okay. BRB muna, guys. Okay, so nasa Save-On Foods na tayo. Ano yun ako, mo? Ito, Spinach? spinach kasi for sinigang. Tapos I have fruits here. This one for sinigang. This one for sushi bake. And for this one, mahal ng dito, ng spinach. $2.49. So, napag-isip-isipan na lang namin na dito mag-grocery sa Save-On Foods kasi si Angelo, yung friend namin ni Kim, andito siya malapit. I-meet namin siya, tapos hahatid sa kanila. Kailangan natin ng crab. Teka lang. Ito yung mga klase-klase nilang cheese.
Meron din naman dito, guys. Meron dito. Klase-klaseng cheese. Naghahanap kami ng crab meat para sa sushi bake or baked sushi. Hanap kami. Ayan, sige. Savon Foods to pala sa River District area. Sa may Marine Drive, ano. May ano doon. Ay, tingnan mo, masarap dito. Uy, oo nga, pang barbecue. Oo. Nice! Pang barbecue. Marinated and ready to cook na siya na mga ano, mga skewers. Ano, crab meat? Crab meat, Yeah. Imitation ba na crab meat? Yeah. Lobster pala to. Crab. Ayan, or yung isa. Ito yung ginagamit natin, hindi ba? Crab flavored seafood. Ano yung pinagkaibahan nila dito? Yes, imitation yung kakainin natin, guys, kasi sobrang mahal ang totoong crab meat. Ayan. Saan na tayo next? Meron silang mga chocolates dito, guys. So, tingnan nyo. Meron silang mga Jolly Bunnies, chocolates. Ano dito? Ako din. Pero parang gusto ko lang magkape. Yeah. Ayan. Meron sila mga classic-classic nuts din dito and cereals. Oh, yung pasta pala. Right. Dito ba? May pasta sila dito. Ah, hindi pala. Baking needs pasta pala na. Yeah, hanap muna kami ng pasta, guys. At update namin kayo mamaya. Dito tayo sa canned vegetables, dry pasta. Yan, hanap tayo kasi mag-Alfredo na naman kami, guys. Medyo lately, nagugustuhan kong mag-Alfredo. Kaya, ano to? Ano to? Ano to mga ano? Yung paro wax. What is it? Paraffin wax. May music. We use this one. Ito yung last na ginamit namin. So, fairness, masarap naman siya. Kaya, ano. Guys, taka lang kasi may music. $2.99. Nasa lista din natin, guys, yung toothpaste. So, kukuha tayo. Tingnan natin kung magkano yung toothpaste. Ito na kinuha natin kasi mura lang siya, $2.50. Ano budget? So, yeah, hanapin natin si Kim. We got our eggs. And then I got, sale pala to, kaya kumuha na lang ako. $3. Parmesan. Ito, $2.50. Nice. Kanina nagsasalita ako, nabubulol pala ako. Tatap. UP mayo na lang. Okay. Okay, ladies and gentlemen. Na-drop off na namin ang aming first customer of the day, Angeline. Hindi na kami nakapag-vlog ng sobra kanina kasi first, masyadong maingay yung music dun sa Save on Foods. And then, pangalawa, nung na-pick up na namin si Angelo, nagpunta kami ng Costco. Hindi na din kami nakapag-vlog kasi medyo na-busy na din kami sa kwentuhan. Although, nakita naman kami kagabi, pero still, diba? Anyway, saan na ba tayo? Maghahanap kami ngayon ng ano, ng QP mayo. mayo. QP mayo kasi hindi namin nahanap yon sa Costco. So, I think Wala na ata sa Costco, no? Kasi last time naghanap din kami sa Costco, wala rin kami nakita. So, siguro wala na nga talaga siya sa Costco. oo nga. So, baka maghanap kami ng iba ngayon. Maghanap kami doon sa mga Asian stores or siguro sa superstore. Who knows? Yeah. Kung ano lang madaanan namin ngayon. It's currently Ay, dala mo ba yung ano? Gift card natin sa Walmart. andun sa bag ko eh. Ay, Gusto mo ba daanan natin? Wag na. Ayoko na umuwi. It's currently 5:45 and warmer yung temperature ngayon, 5 degrees. Pero maulan. So, yeah. Mamaya na lang ulit. Update namin kayo. Guys,
Nasa Walmart kami ngayon kasi naghahanap kami ng UP. So, yung option namin kanina, Superstore or TNT or any Asian store. Pero, turned out, mas malapit sa amin yung malapit sa amin, yeah. Mas malapit sa amin yung Gagi. Hanap tayo ng QP. At saka seaweed. Okay, teka lang. $7.97 nandito. Magkano ba dun sa $10. OMG, tingnan nyo guys, nag-iisa na lang siya. Gustong gusto namin yung bulldog na yan. So, nakabili kami last time sa 88, yung last video namin na nasa 88 store kami. Bumili kami ng bulldog. Pero, mas mahal siya dun sa 88 store. Dito, apparently, it's only $8. We will see. Baka mamaya maubos na yan. Pero titignan natin kung bibilhin namin or hindi. Kano? $5.47. Para guys, para sa ating baked sushi. Ito na lang. Ay, hindi. $6.97 pa. Okay. Alright. Okay. Ito tayo ng Seaweed din. seaweed. Okay. Ay, ito Gusto ba? ko na sana yung malaki. Yan na lang oh. Ay, yung parang square na siya. Kaya na lang maghati. I think wala ata sila. Yan na lang yung meron sila. Yan ba? Yan na lang. Yun na lang. Okay, yun na lang. $5.47. Dami din pala nito. Okay. Punta kami dito sa Church's Chicken. Alam nyo, parang luma to na Church's kasi tingnan nyo yung mga logos nila at saka yung yung store nila. Medyo medyo old pa. At saka nasa loob siya ng ng gasoline station. Bili kami ng Church's Chicken, guys. Yun yung ide-dinner namin ngayon. Ang tagal na namin hindi nag-churches. Mga 14 months. mga 1 year. Uy, ang ganda ng kulay ng car niya. O, tingnan mo. Sige na, go na. Ay, ang ganda naman ng dito, ng super safe gas. Yeah, teka lang guys. Yes, we are home now. We'll do a time lapse. Maybe. That means you're extra. Okay, so ito na pala ang Church's. Wala lang. Pakipass mo yung please. Alin? Water? Ito ang Church's. Texas chicken siya from the Philippines. Huh? No, I mean like dati may Texas chicken sa Philippines. Shout out to Papa Ray. Anyways, ayan ang chicken. Dalawa lang kasi it's big enough for ulam. So, spicy kay Kat, tapos not spicy for me. And then we also have gravy right here. And then kung makulangan dyan, meron pa kaming menudo. Yun. So, yeah. Let's eat. Ito pala yung kanina binili namin na egg. May crack yung isa. A bit sad, but it's okay. We'll live. Hindi pwedeng walang Okay. gravy kami pag kumakain ng May tuyo pa. Yeah, true. Kasi, ang sarap isabaw niyan. Alam nyo guys, mas masarap pa to sa sa Jollibee, to be honest. Kasi mas crispy siya. Pero yung Jollibee may sentimental kasi siya feeling na nadudulot sa ating mga buhay. Kaya, nasasarapan tayo doon ng sobra-sobra. But,
Ang mahal na ng Jollibee dito, to be honest. Kaya, Yeah. Mahal na. hindi na rin kami nagja-Jollibee. Minsan-minsan na lang. out or eating out in general. Ay, true! Last week, super successful kami sa walang eating out. Maliliit na lang mga snack. Pero, hindi na kami nag-order ng meals. Pero anyways, kain muna kami guys. Oh. So, we'll see you in a bit. Guys, just putting away some. Ready ko na nga to. And some. Do you need this? Yeah. I think magkakamay lang ako. Okay. Oh, here. Give me a spoon. Okay, BRB guys. Makain na kami. Try mo kung gaano ka crispy. Let them hear it. Sa'yo na. Ano lang. See? I told you, better than Jollibee. Okay, BRB. So, I think that's it. Pero before we end this video, magtapon muna tayo ng basura. Kasi ang dami nang na-accumulate na basura from cleaning. Rika? Say what's up to our viewers. What's up, yo? What's up? Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Put your Medyo, yung weekend namin ngayon. Medyo slow. slow but also fast. Kasi parang Gabi na nga. gabi na agad. 8 na. So, tatapan muna kami ng basura. Oo. Samahan niyo kami. Come on. Yung tatapan natin. And this is compost. Check muna natin kung may mga kailangan pa tayong itapon. Yung garbage dyan. Wala naman dito. Think yun lang. Yeah, yun lang siguro. Tignan natin dito kung may mga... No, wala naman. Okay. Check the... Okay, that's... We clean that up. Okay. Tapon ko na to. Yun lang. Huh? What's this? Yarn. Oh, yarn. Okay, so ang namin, garbage is in P1. Yan lang. Na tapon basura. Under surveillance, well. Sa surveillance. Sinisinok ako. So, si Kat dyan magtatapon sa green. Kanina nagtapon ako dito, puno yan. Ano yan? Yan. Tapos ako naman, eto. Ayan o, yan. Tapos ito, dito sa containers. Tapos, yung compost, dito. Organic. Pero, hindi namin tatapon yun, no? Ay, bad yan. Don't do the same. Yan. Yung na yan, compostable yan, guys. Don't worry. We don't break the rules. The rules break us. Ay, dito rin kami kumukuha ng mga green bags. Nandun silang hand sanitizer here. Tapos may reminders sila na yun yung mga yun na pupunta sa landfill. Ano ba ito? Guys, so nakabalik na kami. Inom lang akong tubig. Sinisinok ako.
nakabalik na kami. And, yun lang. Yun lang for today. Pero, abangan nyo yung vlog namin bukas. I mean, sa Friday. Kasi, oo. Kasi magkikwenta si Kat kung ano, yung sa, International student to PGW. oo, yung transition from international student to PGWP. Kaya, yun lang. Anyways, thanks for watching. Thank you all so much guys for watching, and please don't forget to subscribe. Sa mga nagko-comment sa amin about yun nga yung sa transition from being an international student to PGWP, abangan nyo kasi magvo-vlog kami about nyan. Oo. I hope you guys don't mind na nagiging video yung mga answers namin sa mga comments niyo about dun sa students and sa school or sa Process Sa or process. transitions and everything. Kasi I think it's much better na ganun kasi na-explain namin ng ano. mahaba at saka ng like clearly. Kasi pag sa comment, ang haba ng comment at saka ginagawa na namin para ma-watch ng mga ibang tao na also curious din sa topic na yun. Kaya yun na lang yung ginagawa namin para hindi na paulit-ulit yung type pag may nag-a-ask, ile-link na lang namin yung description. I mean, yung video. So, yun lang, guys. Thanks for watching. Please subscribe and yeah, see you in the next vlog na lang. Peace!